Labis ang pasalamat ng labing apat mga sudyante ng University of the Philippines sa 9th Infantry Division at Civil-Military Operation Regiment ng Philippine Army matapos sa matagumpay at iligtas na nahihatid sa border ng City kagabi. Ayon kay Captain Alexandre Cabales ng CMO Regiment, bumikay sila mula sa UP Diliman sa Quezon City patungong Naga City upang ihatid ang mga sudyante na halos dalawang buwan ang stranded matapos ipatubad ang enhanced community quarantine sa buong Luzon. Sinabi ni Cabales na hindi lang sa paghatid ng seguridad bilang mga frontliner ang mga sundalo, maging ang pagtulong sa mga stranded na kababayang Pilipino ay kanilang tinutugunan lalo na ng ngayong panahon ng krisis sa COVID-19. Well, um, ito, isa ito. Actually, itong ano nito is um, aside ito from yung daily na nangyayari doon sa NCR na naghahatid talaga kami ng mga medical frontliners. So sa NCR ngayon, meron kaming mga allocated vehicles na nag-iikot na hinahatid siya. Meron siyang ngayon is like 10 routes in NCR. But in other areas, meron din siyang kanyang kanya-kanyang areas. Uh, depende sa pangangailangan ano pangangailangan ng ano ng isang community kasi nga the army is distributed all over. And then uh, the relief operations um, yung Asian Development Bank uh, nag-donate ng worth 200 million mahigit na mga goods and uh, ang nag-distribute noon is the army pa rin. So we we ano I think 19 communities ang napuntahan nung ano and then iba-iba eh. Nang basta pag may lumabas na uh, pag mayroong lumabas na issue kung kaya namin gawa ng paraan. Kahapon naghatid kami ng uh, na hinatid namin yung tawag dito uh, kalabasa from Nueva Ecija to Manila para para doon siya ibenta ng mga farmers. Si Sigprid Ivan de los Reyes, residente ng Barangay Karayan sa Lungsod, ng Naga, PPR student ng University of the Philippines sa kursong electrical engineering, masaya siya na nakarating na sila sa Nagal City na kahit anya ay pasalalim sila sa 14-day quarantine ng IMT ay malapit na sila sa kanilang tahanan at pamilya. Labis naman ang pasalamat ni Siegfried at kanya mga kasaman na mga estudyante lalo na sa Philippine Army dahil sa kanila ng isang bus ng militar na kung saan ipinadema sa kanila ang tunay na pag-aalaga sa kapwa Pilipino. Um, nung una medyo hirap kami sa pagkain kasi nung una walang nag-donate sa amin tapos biglang ayun po may mga nakarinig po nung mga ano eh, may mga tumulong rin po nung kinalawanan tapos ayun po sumunod-sunod na po sila Ngu pero nung tumagal-tagal po mga bandang Mayo po um, sinabihan na po kami nung door manager namin na kailangan na naming umuwi kasi medyo yung mga nagdo-donate rin sa amin medyo naubos na rin ng pang-donate um, Ah, uh, hello po. Kakauwi <laughs> na ako sa wakas. Salamat po sa Philippine Army na tumulong sa amin. Kung wala po sila, most probably nandun pa rin kami stranded ngayon. Ang pamuno ng 9th Infantry Division sa pamumuno ni Major General Fernando Trinidad sa pagibagtulangan ng Philippine Army sa pamumuno naman ni Lieutenant General Gilbert Gapay ay patuloy na tutulong sa mga mayang Pilipino lalo na ngayon nasa panahon ng krisis ng COVID-19. Ruel Sandico, BHTV News.